Pagkatapos ko nga mag-cloth dryer, etong at magtutupi na nga rin ako. Syempre asipag-sipagan muna for today's video. Charis. Wala nga naman ako may content kung hindi nga naman ako maglalaba at magtutupi. Kahit nga ito yung pinakaayaw kong gawin. Kumbaga ito yung pinakatamad na trabaho. Charis. Ay wala nga akong no choice dahil nga kailangan kong magtupi at wala akong pang-content. Charis. So ito nga yung boss ko na doon pakundo na ang sarap-sarap nga ng panunood. Mapapasana all ka na lang talaga. At syempre tapos na nga rin akong magtupi. Tignan nyo naman pati bedsheet namin ginawang papel ni Arkidandan. Ay naapo. At ito nga yung pinakatrabaho namin kapag ganitong bumabagyo. Pumapasok ang tubig dito sa may bintana namin. Kaya naman binabantayan din namin. Kuskus-piga na lang kami dyan hanggang ngayon. 2 linggo na ganyan na yung ginagawa namin. Kaya naman ay naapo puro na kami ulum dito. Sinabi na nga rin namin yan sa may-aring ay naapo wala namang ginagawa. Under renovation nga rin tong pinapagawa kong bed kaya hindi nga rin namin maayos pa. So tiis-tiis muna for